Basta mga kameyo, ngayon guys is bumili ako ng valve spring 5 turns para sa ating head. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ito yung valve spring na binili ko guys. 5 turns. Mamaya is babaklasin ko to. So gawin na natin. Yun guys, bago pa lang sa channel ko, please subscribe and click mo na rin yung bell icon para sa ating mga videos, update videos natin. So guys, gawin na natin. Ito guys, ito yung valve spring natin. Bibili ko lang. Bigas guys. Kasi maganda to sa mga mayo na lalo na yung naka 5.9 loaded. Kasi pang high rev. Bigas yung high rev niya. So mamaya i-install natin to. So ito, okay.
Ito guys, yung valve spring natin. Yung stock natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hindi, iwan ko. Kano ba yung turns na to. Pero ito yung 5 turns na valve spring natin. So, mas matigas. Mas matigas kasi sa stock. Malambot. So, ito ang indication guys na mas malakas ang high rev nito. So, install na natin.